magre-reaction kami nito mga kulokoy na to. Yan. Upo ka na ba ayos? O, panoorin na. Mga ML to, nag-ML to mga to eh. O, halika rito, Berto. Panoorin natin to. Kagita, sino Kagita? Oh, yung si Kagura. Ay, dito talaga magkakabot ng pit eh, no? Oh, ay, si Hellcurt eh, no? Ang laki na dyan. Ito lang ako natatawa kay Pani, yo. Halit na Pani to, ah. Oh, ano? Si Bale. Ano ba yung si Bale? Ay, yung ipo-ipo. Si Batang. Si Mr. Bell. Natalia. Akay. Leo Moore. Leo Moore. John Oh, si Johnson. Ay, magaling si Johnson, no? Hindi mo na drive-thru. Sure. Di ba tat? Maril. Ano ba? Salamat. Leo Moore. Sino to? Sila yun. Leo Moore. Oscar. Ay, si Sal. Porket kalbo. Ang dami yung... Bruno. Sabi ko na nga ba, Bruno eh. Anna. Ano muna? Asan na yung ano? Asan na yung papakita mo? JJ. Ang nga ito mga ito, pagtitripan ako. Kamukha ko daw to. Yung nga. JJ. Doon, lapit mo doon. Eh, paano ko? Ba't sino ba yan? Pati nga ng video ba? Viral ba yan? Ha? Lahat ng filter tinry niya sa picture na to. Lahat ng filter. Lahat ng filter tinry Dapat ako kasi niya. ano mo, yung profile picture mo. Tignan mo. Nakaulo itong mga hapit. Nag-tripan ako. Eh, paano mo? Hindi. Yung profile. Oh. Layo ito nito. Layo nito ah. Sino nakaisip nito? Ito! Raulo ka, kapatid pa naman kita, ginaganyan mo ako. Raulo, paano naging kamukha ko to? Layo. Tapos anong nangyari? Ano nangyari nung tinry niya lahat ng filter? Ang pangit niya. Okay naman ah. Pangit din sa Kamukha ko daw oh. Raulo itong mga to. Buisit. Oo nga, ano, parehas pa lang ano. Buisit. Eh, tsaka ako, yung sa akin, walang filter yan. Yung sa kanya, puro filter. Dahil ka pala ng filter. Oo. Pati sombrero parehas ang nangyari. Kumbal ka ni Man. Kambal ka na lang. Kumbal ka ni Man. Visit na to siya naman. Ano ba to? Ano ba to? Ano trending ngayon to? Trending yan. Kalookan boy. Si Kalokan. Galookan boy? Ano, si Galookan boy, kawit ko. Paano naging ang layo? Oh. Saan na? Ang layo po niya, no? Nakangiti lang eh. Ang ngiti ka lang eh. Ang dami yung ginawa mo sa akin. Hindi ka makakin ng cellphone. Ang dami yung ginawa mo sa akin. Kayong dalawa. Ang dami yung ginawa mo. Ay, mapagtripan tuloy ako. Kalookan, boy. Matawa ka pa? Paano mo nasabing kamukha ko? Ba't ka tawa ka? Paano mo nasabing kamukha ko? Ha? Ewan ko. Uy! Sabi yan.